Hello guys! Welcome back sa ating channel. Muli po ito si Miss Graciella Plantita at ang ating episode for today ay tungkol sa mga pinaka. Pinakamalaking puno, pinakamalaking bulaklak, pinakamaliit na bulaklak, pinakamahabang buhay ng mga bonsai. Ano-ano ba itong mga to? Alamin ang ating mga pinaka by Graciella Plantita. Hello viewers, hindi na natin papatagalin pa. Alamin na natin kung ano ang mga pinaka sa world ng mga halaman. Ang pinakamalaki at pinakamabigat na puno sa buong mundo ay walang iba kundi ang Sequoia Dendron Giganteum. May taas lang naman itong 316 feet, katumbas ng 31-story building, at ito ay matatagpuan sa Redwood Mountain Grove. Ito ay kilala rin bilang Sierra Redwoods. Ang Sequoia din ang itinuturing na widest tree na mayroong 31.4 feet na matatagpuan naman sa King Canyons National Park, at ang length nito ay katumbas ng 2 Toyota Prutas. Dito, Sequoia din ang itinuturing na heaviest na mayroong 642 tons na matatagpuan naman sa Sequoia National Park. Ang bigat nito ay katumbas ng 107 na elepante. Siyempre, dahil siya ay giant, dapat lang naman talaga siyang ilagay sa isang giant place, at ito ang Giant Sequoia Forest na mayroong 48,000 acres. Katumbas na niya ang size ng Cleveland. Kung gusto mong makakita nito, pasyal ka na lang sa Golden Gate Park sa San Francisco, California. But don't forget your visa! Pumunta naman tayo sa pinaka-oldest living tree. Ito yung Great Basin Bristletone Pine. Ito ay pinakakakaiba at pinakamatandang puno sa buong planeta. Yes, as in sa buong planeta. Dahil ang kakaibang punong ito ay tila inihugis ng hangin, snow at ulan na nag-survive over 1,000 years. Kung nakakapagsalita lamang ang punong ito, marahil na ikwento niya na sa atin ang rise and fall ng mga great empires, ang pagsibol ng Ice Age, ang matitinding volcanic eruption na nangyari sa ating planeta. Nai-imagine mo na ba kung gaano katanda ang punong ito? Malupit talaga tong punong ito. Kung inaakala mong mamamatay siya sa mga bagyo, pagkidlat, pagkulog, sa mga Ice Age, ay nako, nagkakamali ka. Dahil siya ay may kakayanang mag-survive sa mga harsh environment. Ito yung kanyang secret sa kanyang mahabang buhay. O di ba ang taray? Sana all. Alam niyo ba na ang punong ito ay nakatira sa isang isolated groups? Isolated as in nagda-drop ang temperature nito. Mayroong sobrang lamig, sobrang hangin, sobrang init, lahat na lang ng sobra nandoon. Ang hindi magandang kondisyon ng kanyang area na pinaglalagyan ang nagpapatatag sa kanya. Papabagal ng kanyang paglaki. May mga taon pang hindi ito halos lumalaki. Yung slowness sa paglaki nito ang nagiging shield niya para sa insect, fungi at rats o erosion. Ang Great Basin Bristlecone Pine ay extremely rare na matatagpuan lamang sa California, Nevada at Utah. Ikwento ko lang, noong 1964 mayroong isang geologist sa Nevada na ang pangalan ay Donald Ross Curry. Siya ang nakadiscover ng oldest living thing on earth. Pagkatapos niyang magputol ng isang puno, nakita niya na maraming ring ito. Saka siya nang hinayang na ang punong naputol niya ay siyang pinakamatandang puno sa panahong yon. Nangyayari nga sa akin yun. Kaya nga, nararamdaman mo. Ang bristletone na kanyang pinutol ay umaabot lang naman ng halos 5,000 taong gulang na, at ang mga roots nito ay umaabot ng 100 years na. Akala ng iba, Sequoia ang pinakamatandang punong nabubuhay, ngunit ito ay natalo ng bristlecone pine. Oh, hell no! Alam niyo ba ang pinakamahabang pangalan ng isang halaman? Ito ay ang Graciella. Ito ay mayroong 26 letters na siya namang inabbreviate na lang ng Horticultural Trade as SLC.
Ito ay isang orchid family. Ang orchid family ay isang malaking pamilya na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang most type ng mga orchids na pinalalaki ng mga gardener ay nakikita sa mga hot climate, mga humid forest sa South America, ayon sa University ng Tennessee. Kasama na dito ang SLC orchid. Dahil sa dahilan yan, ang stunning beauty ng SLC orchid ay usually napalaki indoor sa container at kinukultivate as ornamental plant. Magaganda ang uri at breed ng SLC. Kaya lang, sa haba ng pangalan nila, napakahirap ulitin. Basta ang SLC, alam nyo na. Sino naman ang mag-aakala na ang castor oil pala ang pinaka-poisonous plant in the world? Ang laso nito ay nasa beans na tinatawag na ricinoleic acid na siya namang primary component ng castor oil. Ang pinakamataas na concentration ng ricin o glycoprotein nito ay matatagpuan sa buto nito. Ang dahon nito ay poisonous na kapag nakain ay maaaring maging sanhi ng transitory muscle tremors, VAXA at excessive salivation. Alam niyo ba na noong araw ito ay ginagamit sa mga famous political assassination? Ginagamit nila yung dulo ng payong bilang panlason, pero kung paano nito ginagawa, nako, wag na nating alamin pa. Itong castor oil plant lang naman ang may hawak ng Guinness Book of World Records title for the world's most poisonous plant. Gaano kalaking dahon ang na-encounter mo habang pumapasyal ka sa park o nag-aalaga ka ng halaman o napunta ka sa mga garden stores? Alam mo ba na ang pinakamalaking dahon sa buong mundo ay may taas na 82 feet o 25.1 meters long? Ito ay ang Rapia regalis. At ito ay isang uri ng palm tree na matatagpuan sa forest ng Nigeria, Cameroon, Equatorial Guinea, Gabon, Congo at Cabinda. Ang Rapia regalis ay kilala sa pag-produce ng mga large self-supporting leaves sa buong mundo. Hindi ito isang solid leaf, kundi ito ay binubuo ng mga maliliit pang mga leaflets. Ang Rapia regalis ay stemless at ang bawat dahon nito ay umaabot ng 80 feet long at 10 feet wide. Pinakamalaki sa iba pang mga puno, cycad, ginkgo, conifers at fern, isa sa mga Jurassic na mga maituturing na halaman. Jurassic as in panahon pa ng mga dinosaur ay nag-e-exist na sila. At ang isa sa mga na-discover na pinakamatandang aquatic land sa buong mundo ay nagkakaedad ng 130 million years old. Ang kanyang bulaklak ay binansagang world's first flower. Ito ay ang Montsechia vidali. Ayon sa paleobotanist na si David Ditcher na mula sa Indiana University at ng kanyang mga kulig sa Europe ay ina-identify nila ang 125 million to 130 million years old na freshwater plant as isa sa mga earliest flowering plants on Earth. At ito ang oldest known fossil angiosperm. At ang plant fossil na ito ay na-discover more than 100 years ago sa Spain. Ang Montsechia ay maliit. Wala itong mga petals or nectar-producing structure. At hindi rin ito nagpo-produce ng prutas dahil ang halamang ito ay binubuo ng mga single tiny seeds. Kahawig niya yung mga modern coontails o hornwort na ginagawang dekorasyon sa aquarium. Alam niyo ba kung ano ang pinaka-most useful plant sa buong mundo? Ito ay walang iba kundi ang bamboo plant. Maliban sa nakakain ang bunga nito, ang kanyang mga kahoy ay pinaka-mostly consumed sa mga bansa gaya ng China, Japan at syempre ng Philippines. Ang bamboo plant ay isa sa pinaka-nakakamangha at pinaka-useful na halaman sa buong mundo. Kahit mukha siyang puno, ito ay kinukonsider na damo ng mga scientist. Mayroong 1,000 na uri ang bamboo plants at ito ay tumutubo sa iba't ibang panig ng daigdig. Ito ay napakaraming gamit mula sa pagtatayo ng ating mga bahay hanggang sa ating sinusuot at hanggang sa ating kinakain. Ito ay kinukonsider na most sustainable, renewable resources known to planet dahil matapos itong mai-harvest ay kaya nitong mag-propagate sa sarili niya. Hey, that's pretty good. Alam niyo ba kung ano ang pinakamalaking seed sa buong mundo? Ito ang Ladycia maldivica o kilala bilang double coconut or coco de mer. Ito ay kilala sa pag-produce ng largest at heaviest seed sa buong mundo. Pinaniniwalaan na ang punong ito ay lumalaki sa waves ng Indian Ocean at nagtataglay ng kakaibang healing powers. Ngunit sinasabi rin na ito ay tumutubo sa dryland. Ayon sa mga kwento, noong gabi na napakalakas ang ulan ay nag-akap ang male at
female plant na ito na siyang naging dahilan ng pagkakaroon ng isang napakabigat na seed. Scientifically, paano nga ba tumubo ang halamang ito sa poor quality soil na mayroon sa dalawang island na pinanggalingan nito at nakapag-produce ng record-breaking seed na half meter in diameter at kayang magtimbang ng around 25 kilo? Para malaman ang dahilan nito, nagsagawa ng pagsasaliksik si Christopher kay Van Bury ng Technical University of Darmstadt ng Germany at ng kanyang mga kasamahan. Mula sa sample na kanilang kinuha sa Coco de Mer Farms ay kanilang nadiskubre na ang dahon nito ay mayroon lamang 1/3 ng nitrogen at phosphorus concentration na nakita kaysa sa ibang mga dahon at puno sa dakong iyon. At bago pa malagas ang kanyang mga dahon ay wini-withdraw na nito ang nutrients sa kanya at kanyan itong nire-recycle. So, dahil he's investing so little sa kanyang mga foliage, ang ibig sabihin ay mas marami ini-invest ito sa kanyang mga prutas. Siyang naging dahilan ng paglaki nito, kaya naman siya ang itinuring na largest seed in the world. Mula sa largest seed, dumako naman tayo sa pinakamaliit na bulaklak sa buong mundo. Ito ay matatagpuan all over the planet. Ang kanyang bright green oval plant ay kasing laki lamang ng butil ng bigas. Ito ay ang watermill plant o Wolffia globosa. Ang Wolffia ang pinakamaliit sa genus ng mga aquatic plant na kilala rin bilang duckweed. At ito ay kasama sa pamilya ng Lemnaceae. Ito ay karaniwang nakikita na palutang-lutang sa mga freshwater lakes at streams. Ang Wolffia din ang nagproduce ng world's smallest fruit. Ayon sa International Lemna Association, malaki ang naitutulong ng maliit na halaman na ito sa ating planeta. Dahil ito ay kinakain ng mga duck at ng mga aquatic birds, kasama na rin ng mga isda gaya ng tilapia. Ginagamit din ito bilang pagkain ng mga chicken, pigs at cattle. Ayon kay John W. Cross, author ng website ng The Charms of Duckweed, ang halamang ito ay mabilis na nag-a-absorb ng minerals na kailangan sa kanyang paglaki. Alam nyo ba na ang duckweed ay hindi nagre-retain ng toxic, kaya naman maganda itong fertilizer sa ating mga halaman. Dahil sa taglay na nutrients nito, mabilis na magdadahon ang inyong mga halaman. Maaring natural fertilizer para lumago ang ugat ng ating mga favorite plants. 1,000 taon. Yan ang pinakamatandang bonsai sa buong mundo. Ang pangalan ay Ficus retusalin. Ito ay matatagpuan sa Crespi Bonsai Museum sa Italy. Pinaniniwalaan na ito ang oldest existing bonsai tree sa buong mundo na nag-e-estimate ng 1,000 years old. Ang founder ng Crespi Bonsai Museum na si Luigi Crespi ay nag-google ng 10 taon para lamang mapa sa kanya ang pinakamatandang bonsai na ito at siya ay nagwagi noong 1986. Ang bonsai na ito ay shinate ng Japanese bonsai master na si Shotaro Kawahara. At mula nang naitayo ang Crespi Bonsai Museum noong 1991, ang punong ito ay inilagay sa glass pagoda at naging centerpiece ng museum. Kung may alam ka pang hihigit sa pinakamatandang bonsai na ito, write down your comment below. Yan ang kabuuan ng ating Pinaka. See you on another episode dito lamang sa Graciella Plantita. So yun po ang kabuuan ng ating episode for today, ang Pinaka. Actually, napakarami pa pong Pinaka ang gusto kong i-share sa inyo. Baka meron pa po kayong mga gustong Pinaka na gawin nating topic. Isulat nyo lang po dyan sa ating comment section kung ano yung mga gusto nyong talakayin natin na Pinaka. Ayan. Muli po maraming salamat sa inyong lahat at don't forget to follow me on my social media accounts at Graciella Plantita sa Facebook, sa Instagram at Graciella Plantita. Kung gusto nyo naman pong mag-email sa akin o meron po kayong for collaborations and anything, ipa-review for free, anything, just email me at gracielaplantita@gmail.com. Also, Twitter at Graciella Plantita. Ayan, maraming pong muling salamat sa inyo. Sana po ay nag-enjoy po kayo at may natutunan sa ating episode sa mga sandaling ito. Di po, ako po si Miss Graciella Plantita na nagsasabing God bless us